Okay, tapos na ang low power. Okay na, okay na. Okay na ba, Paps? Ha? Kilo na, kilo. Yun na. Yun lang pala nag-open close dun sa baba. Clear. Ano kayo, wala nang trouble code, wala nang trouble bus. Dito sa Antipolo yan si boss. Ayan. Ayan, ayan madam. Ayan yung Okay. anak ko. Thank you po. Oo. Hello po. Ayan. Salamat sa pag-ibig. Na-download kita rin. Antipolo to yan si Paps. Nag-report sa atin. Napadayo pa si Okay. Kuya rito. Taga-Cavite ka ba, boss? Cavite. City mo yan? Okay, clear na. Paps. Kilo na. Kilo. Okay na, okay na. Wala nang ano. Wala na siyang Check engine. check engine. Wala na lang. Clear. Ang issue nito, low power. So, boss. Okay na. NB350. Nissan NB350 issue low power. Hindi makaahon dito. Yung paahon na yan, hindi makaahon eh. Dito sa Antipolo. Oo, kasi yun. Ayan. Oo. Antipolo kasi ito eh. Kaya pag ahon wala na. Gapang na. Halos umaatras ito eh. Sarado na, Paps. Starter, okay na?